to ng Shopee Seller Tutorial or the FAQs ng mga beginner. So, ito ngayon ay part 3. So, nasa part 3 na tayo. So, ayan yung part 1. Okay, so, nabawasan naman. So, i-visit nyo na lang yan at ilalagay ko sa description box para malaman niyo yung ibang katanungan at ma-clear yung mind niyo. So, ayan din yung part 2. So, ito ngayon yung part 3. So, malay mo yung tanong mo ay nandito. So, keep on watching. But first, intro. 1, 2, 3, funky. My darling, I love you, I love you, I love you, I love you. So, by the way guys, lahat ng tanong ay sinulat ko dito sa maliit na papel na to para hindi ko makalimutan at sunod-sunod yung pagkakasabi ko. So, let's start. Question number 1. First time seller po, nagpipick up po ba ang courier kahit isang parcel lang? So, the answer is yes. Check. Nag-pick up ang courier kahit na isang parcel lang siya. Kasi in my case, sa first order ko until the second, ay isa lang naman yung order sa akin mga sis. At ang mga binibenta ko ay mga pre-love dress. At, so ayan guys, huwag kayong mag-alala kung isa lang yung item na binili sa'yo, tapos nag-aalangan ka kung ipipick up ba yun ni rider. So, pupunta sila sa bahay mo at kukuhanin nila yun at i-deliver nila. Kahit isa lang siya. Okay? So, question number 2. As a seller, pwede po ba tayo magtanggal ng bad reviews or 1 star? Or bad review pero 5 star? So, the answer is no. Tayong mga sellers sa Shopee, pag kami mga nag-feedback sa atin sa shop natin, so, ayan yung example, di ba? Kung makikita ninyo, meron dyan 5 star, 4 star, 3 star, 2 star, at 1 star. Pag naka-receive ko ng 1 star, kabahan ka na sis. Kasi either basag yung item nila, o mali yung pinadala mo, o sira-sira yung products na binigay mo sa kanila. Pero guys, remember, kapag ka din sinip mo siya ng maayos at pagdating sa kanya, sira or basag, hindi mo na yun kasalanan. Maybe because yung ang tawag dun, pagka inaano ni rider, di ba kasi nasa motor sila. So baka nadadaganan. Kaya nga mahalaga guys na yung mga siniship ninyo na item, make sure na ilalagay niyo yung fragile. Kasi merong sticker na ganon, bilhin mo na kayo sa Shopee. Or pwede rin naman para tipid. Pagka nagsisimula ka pa lang, yung pentel pen, tapos lalagay mo sa harap ko, tagtarin mo na fragile, para malaman ni rider, nababasa din yun. At yun yung ilalagay niya sa harap. Okay? Sa harap, sa taas niya ilalagay, para hindi matabunan ng ibang parcel. Okay? So, ayun nga guys, hindi natin pwedeng baguhin yung feedback nila. Kaya, very important na bago natin i-ship yung item na binili ni buyer, make sure na maayos yung packaging, hindi siya sira, pangatlo, tama yung color, at pang-apat ay yung loading tayo yung sinasabi ko sa inyo na tama sa gusto niya, sa gusto ni buyer. Kasi kung yung gusto mo as a seller ang masusunod, so mag-rate talaga sila sa'yo ng 1 star. Or baka nga masaklap doon, 1 star na nga, tapos kung ano pa nilagay, kasi minura ka pa. Diba? So, meron gano'n ng mga buyer na nagmumura sa Shopee. So, parang ano yung galit na galit sila kasi nabayad naman sila pero ganun yung binigay ng seller. So, dapat tayo ay ayusin natin yung mga binibili nila or yung mga product na isi-ship natin kasi first of all, bayad yun. Okay? So, again, hindi na natin mai-edit yung mga negative feedback na galing sa buyer. Okay? Pero, maiiwasan natin magkaroon ng 1 star, 2 star, and 3 star kapag alam mo sa sarili mo na maayos mo siyang sinip. Okay? So, question number 3. Pick up na po sana ngayon. Kaya lang po, nag-unsuccessful ang pick up ngayon. Paano ito i-reschedule? Need pa po ba i-reschedule kasi sabi naman po, seller center kahit hindi na raw po. First time may mag-order, nagkaganito pa. So, medyo naguluhan ako sa tanong ni ate dito.
Pero kasi guys, diba, kapag ka nag-failed or hindi na-pick up ni rider yung parcel sa bahay ninyo, diba ganito yun? First day, nag-order si buyer. So, kinabukasan, or noong araw na yon, in-arrange mo na yung shipment. So, bukas, pipick up na ni rider. So, bukas, pagka hindi pinick up ni rider yung parcel, so, dapat make sure na sa araw din na yon, ita-drop off mo siya. Kasi, pag patagal ng patagal yung araw, patagal ng patagal din darating yung product, yung binibenta mo na yun sa buyer mo. Kaya dapat, no time na na-cancel yung pick up or hindi nakuha, mag-drop off mo sa pinaka-malapit na branch na courier na pinili. Okay? So, question number 4. Ask ko lang po, ako lang po ba ang naka-experience dito na yung J&T hindi po laging sumusunod sa pick-up schedule nila? Si GoGo kasi consistent naman na nagpipick up. Napansin ko pag si J&T laging i-reschedule at yung iba ay nakakancel pa. So, o nga pala, in my case, no first order ko and second, hindi naman na failed yung pick up at pangalawa ay consistent naman ang pag-pick up ni J&T. Kasi J&T yung courier na pinili ko. Kasi yun yung pinakamalapit sa amin. Okay, napili ko. Meron akong GoGo, pero hindi ko pa kasi siya natatry. So, mahirap na diba kasi. So, yun muna, kay J&T muna. And so, ang tanong kasi niya guys, ay may naka-experience na daw ganun. Na sumusunod daw yung, hindi daw sumusunod yung pick up ng J&T, tapos nakakancel. So, totoo naman guys, marami akong napanood at nalalaman na ang daming problema about pick up ng J&T. Either hindi nila pinipick up yung parcel, at pangalawa, nawawala yung mga parcel na dala-dala nila. So, parang nag-aalangan si buyer, si seller na mag-courier pa ng J&T. So, yun, ang daming issue ni J&T regardless sa pick up at sa mga parcel. Kaya, sa mga naka-experience kagaya nito yung sa tanong ate, better siguro na mag-change kayo ng courier or try kayo ng other. Okay? So, question number 5. Need help po. Kasi hindi po makapag-check out yung buyer ko sa Shopee. Kasi wala po lumalabas na cash on delivery or COD. Paano po ba yung gagawin para maging COD po ang payment ni buyer? So, ayan guys, yung vlog ko na tungkol sa cash on delivery. So, panoorin niyo yan about sa other payment or kung bakit hindi na nagkakaroon, full details. Okay? But the answer is, merong problema si buyer sa mga delivery kung bakit wala siyang COD sa payment option niya. Kasi nga, baka nag-unsuccessful or kinakancel niya. Basta ganun yung mga reason kung bakit hindi nag-a-appear ang COD sa kanya. Pero ikaw naman nasa seller meron COD. So, it's not your problem. So, problema na yung buyer kasi nga meron siyang maraming problema about sa delivery. Okay? So, question number 7. May tanong lang ako sa mga seller na nagbebenta ng mga damit dyan. Especially, blouses and dresses. Bago pa lang kasi ako, anong size ng pouches nyo? Especially the J&T. Kaya medyo nangangapa. Ano? Especially J&T, kaya medyo nangangapa pa. Paano kapag madamihan order? Ano bang size dapat ko ilagay? Paano kung 5 dresses kakasya ba iyon sa normal pouch? So guys, ipapakita ko sa inyo yung video clip kung ilang dress or t-shirt ang kakasya sa isang medium pouch ng J&T. So, ayan guys, yung medium pouch ng J&T. So, meron pa akong naiwan dito na 4 pieces. At ipapakita ko sa inyo nga, diba? So, guys, kapag kayong mga pouches ay wala ka pa, first order mo, huwag ka mag-hesitate na mag-chat sa Shopee na kailangan mo kamo ng pouch. Okay? Or kung ayaw mo naman at hindi ka nila maayos replyan at hindi mo nagigets, so, the day na pipick up yung rider, yung parcel mo, meron na sila agad na dala
na pouch at bibigyan ka nilang na like for example 5 pieces, bibigyan nila sa iyo medium size na yung ibibigay nila. So buti na lang sa akin guys, 5 pieces yung binigay nila at medium size kasi nga yung mga pinabenta ko ay mga damit. So gaya ng tanong natin. So ayun nga guys, medium size ang kailangan para sa mga dress. Okay? Or pagka maramihan, ayan, katulad ng video na pinapakita ko, ganyan, ang dapat. So, tutupi-tupiin nyo lang para magkasya sila. Ano katipid, diba? So, ayun guys. Question number 7. Kapag po ba kasya naman yung item si J&T pouch, okay lang po ba na nakalagay okay lang po ba wala nang nakalagay si dimension? Yes! Oo, okay lang yun. Pagka mga damit lang naman yung mga binibenta nyo guys, hindi naman na kailangan ng size, length, at width. Yung damit. Or kahit short pa yan, or dress, hindi na kailangan na ganun. Ang pinakamahalaga lang sa Shopee ay yung weight. Kasi yun talaga yung basihan para ng shipping fee. So, huwag na kayong mag-worry kung anong height ba nito, anong weight ng damit, so magkakaiba pa sila, diba? So, baka mataas pa shipping fee nun. Better na kapag isang dress ay 0.5, kapag medyo mabigat-bigat. Pero pagka isang pirasong t-shirt lang, okay na yun ng 0.3. Pero kapag sobrang gaan, at isa lang yung order ni buyer, 0.1. Ayos lang yun. Okay? So, question number 8. Gumawa po ako ng selling account sa Shopee. Then, tinry ko po mag-check out using other account. Then, ganyan po yung lumalabas. Bakit po kaya? Hindi pa po ako familiar sa Shopee. Newbie lang po ako sa Shopee selling. So guys, let me share my story. Nung kakagawa ko pa lang ng Shopee store ko. Noong una, ang first follower ko ay ako din. Ako din guys. Pinalo ko yung shop na ginawa ko at nagtry ko na mag-order sa shop na ginawa ko. Kasi gusto ko malaman kung magkano yung shipping fee ko. Curious ako, diba? So, tinry ko yun. So, nung tinry ko na mag-check out dun sa shop na ginawa ko, tapos yung account na ginagamit ko sa pagbili sa Shopee, nag-try ako. Tapos ganyan din yung lumalabas sa screen ko. So, nun ko nalaman guys na kapag pala ganyan yung lumalabas, ibig sabihin na de-detect ni Shopee na same address lang yun. Kahit nakaiba pa yung pangalan na nilagay mo. Like for example, Maria Clara yun. Maria Clara Aguinaldo yung sa Shopee store mo. Tapos, ang nilagay mo sa kabila ay Clarito Mendez. Okay? So, iniba mo. Magkaparas na sila ng address. So, natatrack ni Shopee yun. Kaya, nagkakaganyan. So, kapag pinaulit-ulit mo na ganun-ganunin yung iyon, mababan ka. So, ang worst, madidelete. So, my advice is, ihinto mo na kapag once na lumabas na siya. Or better, kapag napanood mo to, huwag mo nang gawin. Or kung may kakilala ka, tapos nagtatanong about doon, ayun, paalam mo. Okay na, huwag nang gawin. So, yun lang for today's video. Thank you for watching. So, please like, share, and subscribe my YouTube channel kung meron kang natutunan. Okay? Help me to reach 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. Thank you. And by the way, please hit the notification bell para lagi kang updated about Shopee seller tutorial. Bye-bye! Hi guys! Hi guys! Hi guys! Welcome back to my channel. So, for today's thank you for watching and please like and share my